So magandang araw ka, Bola. So actually, napakadami pong magandang pag-usapan ngayon, ano? So talagang pinag-isipan ko na mabuti kung ano pong aking tatalakayin po sa video na ito. Yun po ba ang pagpapalit po ng coach ng Gilas? Or itong mga recent po na free agency signing? So pinag-isipan ko lang mabuti. Para sa akin, ang ginamit ko na lang na pang-desisyon is saan ba mas kumulo yung dugo ko, Kabola? And para sa akin, mas kumulo yung dugo ko dito sa nangyayari po sa free agency. Now, yan po ang papaliwanag po natin after natin ma-recap itong mga signings po na ito. So mga hindi pa po nakasubscribe, Kabola, pakipindot naman po yung subscription button. So ano pang hinihintay natin? Ang una pong signing pag-uusapan natin is ito pong pag-sign ng Magnolia Hotshots dito po kay Adrian Wong. Adrian Wong, Kabola, e player po ito ng Rain or Shine Elasto Painters. Siya po ay galing sa Ateneo Blue Eagles, Kabola. And if you look po at the numbers nitong si Adrian Wong, there's nothing special siguro ang sasabihin mo, ano? So as you can see po dito sa mga numero niya, ang highest point production niya po sa isang season is naganap pa noong 2020 at 4.6 points. Although medyo pangit talaga itong mga numero niya na ito. Ito kasing si Adrian Wong po is pumasok po siya sa BBA na ang kanya pong main hype is that he is a 3-and-D guy. So dun po sa Ateneo dati, ang kanyang role talaga is as a sharpshooter. Ganun din naman ang role niya po sa Rain or Shine. Yun nga lang, at talagang medyo pangit nga lang talaga yung naging shooting niya po in his first 3 tournaments po dito po sa Liga, Kabola. Nevertheless, Kabola, shooter din po talaga ito. Legit naman, makita mo naman po yan sa form niya, no? Okay naman yung form niya po. So very fluid. And ang kagandaan yung, or yung nagugustuhan ko dito kay Adrian Wong, kasi ako malaking believer kasi ako na Adrian Wong, eh napakagaling po nito na gumalaw without the ball. Yung bang takbo-takbo siya, hanap ng open 3-point spot po, wherein kapag nahanap siya ng bola, he can knock down that 3. Pero yun nga lang nga po, hindi pa humahabol kasi talaga yung efficiency niya with his ability or with his skill, with his form po of 3-point shooting. Nevertheless, this is the type of player po na kailangan po ng Magnolia. So this is an excellent signing from them. Malamang hindi rin ito ganun kalakihan po ang cost. So cost-wise and fit-wise, very very good signing po by the Magnolia Chats. Now lipat tayo dito sa mas malaking naging signing, and that is of course the signing po of Chris Banchero, Kabola. So Chris Banchero, which is yun nga po, yung kanya pong kontrata is nag-end nga po ng January 31, and agad-agad siya pong pumirma with Meralco Bolts just 2 days after. Napapirma na po siya ng Meralco Bolts, Kabola. And naging official na nga po ito na siya na nga po ay lilipat na nga po dito sa Meralco Bolts. So joining this talented squad po of Coach Norman Black. And there's no doubt in my mind that Chris Banchero is the biggest unrestricted free agent po this year, or for this edition po nitong free agency. He's currently having his best conference in his career, Kabola. Averaging 18 points, 3.6 rebounds, 4.4 assists, 2.4 steals per game. Talagang napakaganda po ngayon ang nilalaro ni Chris Banchero. Kumbaga, pwede mo talagang i-argue actually that he is currently the best player po sa Phoenix Super LPG. Yes, much better pa kay Matt Turay. Ganun po kaganda ang nilalaro ngayon itong si Chris Banchero. Now, he will be added to the Meralco Bolts, Kabola, which is, of course, nawalan po ng point guard to Barangay Ginebra, which is Nart Pinto. And kumbaga sa akin, parang nakakatuwa ang mga nangyari, Kabola, kasi between Meralco Bolts and Barangay Ginebra entering this free agency, ang mas nangangailangan ng point guard is itong si Ginebra. Kasi nga itong si Stanley Pringle, Kabola, which is their main guard, and now mawawala po during this tournament because of an injury. Pero ang nangyari ngayon, Kabola, itong si Ginebra mabilis ang galawan, kinuha si Nart Pinto. And I think that is one of the reason now kaya hindi na nila masyadong pinerso or nilakihan siguro yung offer or nilakihan yung effort nila para kunin itong si Chris Banchero. And I think that is a very very good tactical play kung sinadyaman po yan ng Meralco Bolts, ano? It's a very very good thing po na nangyari kay Meralco Bolts, kasi of course mas maganda na po ang team nila ngayon by replacing a John Pinto with a Chris Banchero. Chris Banchero, numero pa lang, diba? Kakainin na niya yung numero nitong John Pinto. Iba pa yung magiging effect dito sa marketability po ng Meralco Bolts, knowing nga itong si Chris Banchero. Makita mo naman yan sa looks, di ba? So, nakakatuwa itong mga pangyayari na ito. And knowing that this is, again, an MVP team and San Miguel Corporation team, Kabola,
Dapat mag-isip-isip din yung San Miguel Corporation team sa mga nangyari po na ito, kung meron ba dapat silang sisihin or etc. Nevertheless, actually naman, may mga rumors nga din naman pala in the past na ito ha, hindi masyadong interesado talaga ang San Miguel Corporation dito kay Chris Banchero because of what happened in the year na nagpa-draft nga po siya. Nevertheless, punta na tayo sa mga serious matters ka ba. This unrestricted free agency basically shows us that this is a big flop overall. Kasi nga po, itong free agency po na ito, unrestricted free agency, it did give the right to the players to choose the team that they want to play for. Kaso nga lang, ang naging problema nito is mas pinalaki niya ang problema sa parity po ng liga. Para mas maintindihan po natin, tingnan natin itong nasabi po ng manager po ng Phoenix na si Paulo Buguia. Sir Paulo Buguia stated that after exhausting all efforts to retain him, including a 3-year contract, that any player would envy, sadly, he will no longer represent the Phoenix team. May parang gusto niya paiwati ka bola. 3-year contract. I think he's speaking of a maximum contract. 3-year maximum contract ka bola. Inayawan Chris Banchero. Maximum na yun. So, of course, Chris Banchero cannot use this reason of money matters. Legally wise, kasi nga po, max contract naman yun offer po ng Phoenix Fuel Masters. Pero kahit po max contract yan, pinili pa rin niya ang Meralco Bolts Cabola. Kumbaga para sa akin, parang may pinapawalatin nga si Sir Paolo Buguia dito, di ba? At the end of the day, hindi nga natin alam actually kung ilang years nung pinapirambahan niya with the Meralco Bolts as of the recording po of this video, Cabola. So talagang, ini-imply talaga nito na malaki pong disbalance ng liga sa mga teams po na mas matagal na sa liga at mas maraming pera. Kasi kung kahit pa sabihin natin na MVP team ang Meralco Bolts, ang Phoenix nga, medyo kaya naman nilang sumabay legally sa mga kontrata-kontrata. Kasi nga po, Dennis Oy pa rin naman po may-ari niyan, di ba? Yung main guy po sa corporate world po na ating Pangulong Duterte. Pero yun nga, hindi pa rin sila makasabay kasi mas matagal na sa liga si Meralco Bolts. So, yung prestige niya, yung experience niya dito sa liga as a franchise, of course, mas pinili po yun itong si Chris Banchero. Kaya naman, ang nangyayari ngayon dito po sa ongoing po na unrestricted free agency is that pinapalala nito kabola itong problema po sa parity sa liga o disparity dito po sa liga kabola. Again, ito unrestricted free agency, wala namang question dyan eh. It helps in empowering the player, which is matagal na rin naman po natin gusto makita. Kumbaga, mabigyan din ng pagkakataon yung mga players, mabigyan din sila ng mas magandang rights kabola. Eh, napakapangit nga naman po yung wala silang karapatang maging unrestricted free agency. Kaso nga lang ang problema ka bola, itong liga po, hindi prepared yung kanila pong execution ng mga rules para po hindi matamaan yung parity ng liga. And unfortunately, di ka not rewrite this already, di ba? All of the unrestricted free agency signing ka bola, lahat yon pumunta po sa MVP team sa San Miguel Corporation team. Rodney Bronjal from Alaska, pumunta ng San Miguel Beermen. John Pinto from Meralco, pumunta po ng Ginebra. Chris Banchero, of course, from Phoenix, pumunta po ng Meralco. And then, lastly, Macho Ganuelas Roser po, ng Terra Firma, pumunta po ng TNT. O, tutu sila! O, tutu, di ba? Sa San Miguel Corporation, sa MVP Group. Pero wait lang, they are only representing 6 total teams po in the PBA. Paano naman yung 6 other teams? E di sana pinalis nyo na lang sila kabola kung ganito rin naman yung mangyayari. Kung hindi nyo rin naman pro-protectahan itong mga tatlong independent teams at itong tatlong farm teams, this unrestricted free agency will actually further help in killing the PBA already kabola. Kasi makikita mo naman yan, si reaction na parang ng mga tao eh. Sabihin mo sa akin, okay pa yung liga, okay pa yung health ng liga, hindi makamatay yung liga kahit ang daming fans na sinusuka na yung liga. Yung mga diehard fans mo dati, halos di na masigmura po na panoorin yung liga kasi napakalaki na nga yung disparity between teams. 12 teams league dapat to. Kaso 6 lang naman na teams po with all the rules and etc. ang kayang makapag-compete. Although of course, believe pa rin tayo sa Reno Shine kasi they are really trying their best po financially wise. Talaga nag-iisip sila kung paano nila ito ma-work out, di ba? Nakapag-contract extension pa nga sila sa mga ibang tao nila. Bibilive ka talaga sa mga galawang po ng Reno Shine. Ganun din sa Alaska, kahit napakalaki ng problema nila financially, they still trying to work hard po na ma-maintain po nila yung team nila. They are rebuilding right now. Si Phoenix, of course, they tried hard
to keep Chris Banchero. They are very, very creative actually in building their teams. They made a lot of trades trying to build a championship team right away. Pero wala eh. Kasi hinayaan lang po ng PBA na unti-unti na talagang mawasak yung parity ng liga. Actually, pumasak na nga eh. Hinayaan lang talagang PBA na durug-durugin pa yung parity po ng liga. Wala silang pakialam sa parity po ng liga. And mind you, this can kill po the league. Hindi po bobo ang mga nanonood ng PBA. Walang manonood po sa isang liga kung saan obvious na obvious po na hindi naman competitive. Diba? Kalahati doon sa lahat ng teams lang ang pwede makapag-compete in a way. Bakit mo papanoorin yun? PBA should really open their eyes po with sa mga nangyayari kabola and do the right thing. And what are the right things po? Sige, pag-usapan po natin yan siguro sa mga susunod po na video. Ikaw baka bola, masaya ka ba sa nangyayari sa unrestricted free agency? Comment lang po sa baba.